Yan ang behavior ng building pag lumilindol. Isang mode pa lang ang in-apply ko dyan. Subukan nga natin i-apply yung response spectrum analysis. Ito yung lahat ng drifts at saka yung shear forces i-apply niya doon sa building. Makikita nyo yung behavior ng building. Para siyang tinitwist. Check nga natin yung lahat ng members, column at saka beam kung pasado na. Mayroon pa siyang isang bagsak, so kailangan natin ayusin o i-redesign. Alam nyo mga kainyero, pag nag-apply na kayo ng building permit, isa sa requirements kung halimbawa ang pinapagawa mong bahay ay 3-story pataas, kailangan na ng seismic analysis calculations, kagaya na itong pinakita ko sa inyo. Pero pag halimbawa bungalow lang o 2-story building lang, hindi na kailangan ng seismic analysis. Kailangan lang yung normal structural calculation. Ito lang yung hinihingi ni building official. Pero base sa code, dapat lahat ng structure, mapabunggalo man siya o mapa 2-story building man siya, nakadesign siya ng seismic. Kaya hindi ito napapractice sa labas dahil nga hindi ito required o hindi ito hinihingi ni building official pag nag-apply ka ng building permit. Pero dapat ikaw na lang mismo kung magpapagawa ka ng bahay, pa-design mo yung bahay na ipagagawa mo kay civil structural engineer. Kahit single story siya or 2-story building. May additional cost pero meron ka naman ng peace of mind. Tandaan nyo, walang pinipili si lindol. Kahit pa single story siya o 2-story building yung pagagawa mong bahay, lilindolin pa rin siya. Isa pa, matuklapan ka man ng tiles, mapapalitan. Makakatulog ka pa rin ng mahimbing. Matanggalan ka man o masiraan ka man ng pintura, marirepent. Nakakatulog ka pa rin ng mahimbing. Matuklapan ka man ng kisame o masira yung kisame mo, mapapalitan. Makakatulog ka pa rin ng mahimbing. Pag ang structure mo ang bumigay, bibigay lahat ng pinaghirapan mo. Hindi ko sinasabi mga kainyero na pag didesign na ito ng seismic, hindi na madadamage yung bahay mo. Madadamage pa rin yung bahay mo. Pero ang iniiwasan nito, yung magkaroon ng loss of life at saka repairable siya. Hindi siya basta-basta magigiba. Pero mas maganda mga kainyero na maganda na yung bahay mo, matibay pa. Pero alam niyo mga kainyero, hindi talaga ito ang topic natin ngayon. Ang topic natin ngayon, ano ba yung mga gamit o equipment na kakailanganin mo pag magpapagawa ka ng bahay. Pag-uusapan natin yung mula doon sa pag-layout ng foundation hanggang doon sa finishing. Pero bago yun mga kainyero, kung bago ka pa lang sa channel ko, nasa baba yung link yung sa mga previous na mga vlog ko. Kagaya ng magkano ba magpagawa ng bahay. Saan ka ba makakatipid? Sa arawan ba, pakyawan, or kontraktor? At mayroon ako dyan kung paano bumasa ng plano at saka yung pinakabago na progress billing para hindi mo ma-experience yung na-experience ng iba na ubos na yung pera nila, hindi pa tapos yung bahay. So bago natin umpisahan yung talagang topic natin mga kaninyero, intro muna tayo. Pasok! Shoutout muna tayo kung gusto niyo ma-inspire maging isang engineer, nandyan yung channel ni Jeme Despe. Shoutout na rin kay Russell Builders kung gusto niyo magpagawa ng bahay na naka-base sa Taguig. At shoutout na rin kay Hazel Reyes. Kung mahilig ka magtanim at gusto mo magnegosyo ng kalamansi, nandyan yung channel ni Virgilio Bunag. At kung gusto mo mga sample ng mga bahay na naka-render, shoutout na rin kay GRS Builds. Lalong-lalo na, shoutout kay pambansang Playboy kung gusto nyo pampatanggal ng stress. Umpisahan na natin mga kainyero. Marami akong tips sa inyo habang pag-uusapan natin itong topic natin na to. So ang unang kakailanganin natin na gamit pag halimbawa mag-layout ka ng foundation ay measuring tape, level bar o level hose, nylon o tansi, plumbag o ito yung hulog, right angle o eskwala, shovel o pala, pickaxe or ito yung piko, at saka yung digging bar o bareta. Isama na natin yung martilyo at saka pako at kukulamber. Although yung kukulamber ay hindi siya gamit o equipment, pero kakailanganin natin pag mag-layout ka ng foundation para ikumpleto na natin. Ang unang tip ko sa inyo mga kainyero, pag nagle-layout na kayo ng foundation, mas magandang gamitin na measuring tape is yung mahaba na. Mga minimum natin mga 6 meters. Kung mayroon kayong mabibili na 20 meters, mas maganda.
Kasi pag mahaba kasi yung measuring tape ang gagamitin nyo, mas less yung chance na magkamali ka doon sa pagsusukat. Kasi kung halimbawa 2 meters lang ang gagamitin mong measuring tape at nagkataon yung distance ng column center to center is 5 meters, ang gagawin mo niyan ay magsusukat ka ng 2 meters, then ililipat mo naman yung another 2 meters, and then 1 meter. Ang problema, kahit yung paglilipat mo, kahit millimeter lang yung diferensya niya, pero kung paulit-ulit mong ginagawa, baka pagdating mo sa dulo, 1 inch na o 2 inches na yung diferensya. Doon mo mapapansin ngayon, pag halimbawa nag-tiles na si mamang tile sitter, mapapansin mo yung pinaka-siruho niya, na tawag doon, yung pinaka-dulo, iba yung lapad ng mga tiles. Kung ibig sabihin, hindi siya eskwalado. May epekto yan sa materyales mga kaninyero. Kasi kung naka-eskwala yung wall mo at nagputol sila ng tiles, yung pinagputulan magagamit pa. Unlike kung wala sa eskwala, pag nagputol sila, hindi na magagamit. So may epekto siya sa materyales. Pangalawang tip ko sa inyo mga kaninyero, mas maganda na yung butterboard mo nakalibel. Kaya nga nabanggit ko kanina na kailangan nyo ng level hose. Kasi pag halimbawa nakalibel yung butterboard mo at naglagay ka na ng tansi, naglatag ka na, yung intersection ng tansi ay magkadikit talaga siya. Kagaya nung nakikita nyo ngayon, mas madali pag hinulugan mo ng plant bulb o itong hulog, makuhuli mo na agad yung pinaka-corner kung nasaan yung intersection ng nylon. Unlike pag halimbawa malayo yung isang tansi dahil nga wala sa level yung butterboard, malayo yung isang tansi, yung isa nasa taas, na isa sa baba, pag hinulugan mo siya ngayon, ang hirap hulihin ng corner. Pag nawala yung column sa tamang location niya, at ang gagawin ni Mamang Stillman ay ibebend na lang niya yung vertical bar, ibig sabihin niya yung workmanship ay hindi maganda at maapektuhan din yung strength ng column na yan. Kaya mas maganda sa simula pa lang ay nasa ayos nyo na yung location ng column. Nabanggit ko na kanina ang pala, piko at saka bareta. Yun naman ang gagamitin mo pag halimbawa naghuhukay na kayo ng pundasyon. Binanggit ko lang kanina kasi kailangan mo rin yun pag gumagawa kayo ng butterboard. Kung nagkataon na mataas yung water level doon sa pagtatayuan mo ng bahay, ibig sabihin matubig, ang kakailanganin mo naman na equipment dyan is yung submersible pump para i-discharge yung tubig. Tip ko sa inyo mga kainyero, pag nabubuhos na kayo ng konkreto para sa pundasyon, siguraduhin nyo na yung butas ay walang tubig. Kaya gagamit kayo ng submersible pump. Kasi kung halimbawa hindi nyo ginamitan ng submersible pump at hinayaan nyo na matubig yung butas at nagbubuhos kayo ng konkreto, mababawasan ngayon ng strength yung konkreto. Ang konkreto kasi, base sa design, mayroon talaga siyang tamang sukat. Halimbawa kung gaano karami yung buhangin, gaano karami yung graba, at gaano rin karami yung tubig. Ngayon kung dadagdagan nyo ng tubig yung hinalo yung semento or yung konkreto, mawawala siya ngayon sa tamang sukat. So next step, kailangan mo na magpabricate ng parilya para doon sa pondasyon at saka mga stirrups para sa mga kolom. Ang kakailanganin mo naman na equipment dyan is yung bar cutter at saka yung bar bender. Normally ang ginagamit natin sa site pag mga residential lang, itong bar cutter na to. Meron siyang mga iba-ibang size, meron siyang nakakaputol sa 16mm, meron siyang nakakaputol sa 20mm. Normally kasi ang ginagamit natin na bakal sa mga residential lang, 16mm lang siya na diameter. Tip ko sa inyo, kung bibili kayo ng bar cutter, ang bilhin nyo na yung nakakaputol ng 20mm para mayroon siyang allowance. Yung ibang mga kontraktor, ang ginagamit nilang pamputol, yung itong cut-off machine. Ang problema sa cut-off machine is yung safety. Alam nyo naman sa Pilipinas, yung safety standard ay talagang hindi na pa-practice. Lalong-lalo na sa mga residential. Makikita nyo kahit sa mga residential na ginagawa, walang mga safety gear. Meron nabibili na ang tawag dito yung portable bar cutter. Pero ang kagandahan naman nito, magagamit mo siya na matagal at yung productivity niya mas mabilis. Ang sunod naman is yung bar bender. Normally, ang ginagawa ni Mamang Stillman, gumagawa na lang siya ng bar benderan doon sa site. Pero mayroon naman nabibili na bar bender, katulad yung nakikita nyo ngayon, manual din ito, pero ang maganda nito, ang kanyang quality sa pagbebend maganda. Mayroon pang isa, ito yung bar bender machine. Ang maganda lang nito, kaya niya magbend ng ilang piraso ng sabay-sabay. Ang maganda lang nito, pwede nyo pagkakitaan. Pwede kayong tumanggap ng cut and bend kasi kung mayroon kayong bar bender machine, mayroon kayong bar cutter machine. So ang sunod naman nyo, kung halimbawa magbubuhos na kayo ng konkreto, ang kakailanganin nyo naman na equipment nito ay yung concrete mixer. Ginagamit natin sa mga residential na construction ay yung one bagger. Ito yung kaya lang niya maghalo ng isang semento, isang set ng semento, kasama graba at saka buhangin. Pero may dalawa siyang klase, meron siyang demotor.
ito yung di gasolina o di diesel. Meron naman di dinamo, ito yung di kuryente. Personally, mas gusto kong gamitin yung dinamo kasi hindi siya maingay at saka hindi hassle kung bibili ka ng gasolina at saka diesel. Lalong-lalo na kung halimbawa yung site mo ay malayo doon sa bilihan ng gasolina o ng diesel. Pero maganda lang sa dinamo na to kung mayroon kayong temporary power supply. Pero kung wala naman kayong temporary power supply, gumagamit lang kayo ng generator, mas maganda nyo gamitin yung di gasolina or di diesel. Kung magbubuhos na kayo ngayon ng konkreto, ang kakailanganin mo naman na equipment ay yung concrete vibrator. Tip ko sa inyo, pag gagamit kayo ng concrete vibrator is alalay lang. Minsan kasi, akala nila pag gumagamit kayo ng vibrator, may iwasan nyo na yung honeycomb. Katulad ng nakikita nyo ngayon. Minsan ito pa yung nagiging dahilan para magkaroon ng honeycomb. Katulad halimbawa, nasosobrahan nyo yung paggamit ng concrete vibrator, formwork mo ay mayroong uwang. Minsan doon tumatagas yung katas ng semento. Naiiwan ngayon yung graba. Kaya pag binuksan mo ngayon yung formwork mo, ang dami ng honeycomb. Isa pang pwedeng mangyari dyan, sobrang kayo gumamit ng concrete vibrator, bumababa ngayon yung graba, humihiwalay doon sa semento. Kaya yung strength ng column ay maapektuhan din. Ngayon kung mag-i-slab na kayo, ang kakailanganin nyo naman na equipment dito or gamit yung slab props. Yung iba naman, ang ginagamit nila, yung pipe scaffolding. Ang kagandahan lang ng pipe scaffolding, double purpose na siya. Pwede nyo na rin gamitin pang scaffolding pag halimbawa, pag nagbipintura na kayo sa external wall, gagawin yung scaffolding. Pero karamihan ang ginagamit pag mga residential lang is yung coco lumber lang. Bibihirang bumibili nito kasi medyo may presyo. Ang problema sa coco lumber, yung numbers of repetition is limited lang. Swerte mo na kung halimbawa nakatatlong repetition ka, ibig sabihin nakatatlong beses ka. Ang karamihan dyan hanggang 2 beses lang. Pangatlo, hindi mo na magamit yung coco lumber. Hindi kagaya nitong pipe para sa scaffolding, kahit ilang repetition pwede mong gamitin, basta ma-maintain nyo lang. Ngayon kung magbubuhos na kayo mga second floor o third floor, ang magandang equipment na gagamitin nyo itong portalift na to. Ang maganda rito sa portalift na to, double purpose na siya. Maliban sa gagamitin nyo pambuhos, maganda rin gamitin pang material hoist. Ano ba yung material hoist? Ito yung maghahakot ka ng materials papunta doon sa second floor o third floor. At maganda pa dito, hindi mo kailangan ng maraming tao para magbuhos. Ngayon kung tatanungin nyo ako, engineer, saan ka ba makakatipid? Bibili ng ready mix na lang or yung mano-mano na pagbubuhos? May simple calculation lang ako rito. Kunwari mayroon kang slab na laki na 20 meters by 10 meters. In reality, hindi mo kayang buhusan ito, kaya hahatiin mo sa dalawa, P1 at saka P2. Yung thickness ng slab is 0.10, ito yung 10 cm. Kukunin mo lang yung area ng kalahati, ito yung 5 times 20 is equal to 100 square meter. Kukunin mo yung volume, i-multiply mo lang sa thickness ng slab, kaya nakuha mo yung 10 cubic meter. Ngayon kukunin mo ngayon yung quantity ng cement, sand at saka gravel. Yung nakuha mong volume, i-multiply mo lang siya sa kanyang multiplier. Halimbawa ng cement, dito nakuha yan sa concrete proportion na 12. Ganon din sa sand, 0.5 at ganon din sa gravel is 1. Kaya nakuha mo ngayon yung quantity ng cement is 120 bags, sa sand naman is 5 cubic meter, at sa gravel naman is 10 cubic meter. I-multiply mo lang siya sa bawat presyo niya. Halimbawa ng cement is 225 pesos per bag, kaya nakuha mo yung 27,000 pesos. Ganon din sa sand, 1,000 pesos, kaya nakuha mo yung 5,000. At sa gravel naman is 1,500 pesos per cubic meter, kaya nakuha mo naman yung 15,000 pesos. Ang total naman niya na materialis is 47,000. Materialis pa lang to. Pag-usapan naman natin yung labor cost, base sa experience ko sa ganung laki ng area niya, ang magagamit mo ng tao dyan is 23 numbers. I-multiply mo siya sa average na sahod na 580 pesos, makukuha mo yung 13,340 pesos. Mag-add ka lang ng 10% yan para sa overtime, minsan kasi hindi kakayanin ng 8 oras. Plus yung food, kasi ikaw pa may papakain yan, wala silang time para magluto kasi dapat continuous yung buhos niyan. Kaya ang total niyan is 14,674 pesos. Ang grand total niya ay 61,674 pesos. Sa isang buhusan pa lang yan, yung P1. I-multiply mo siya sa to dahil nga 2 beses kayo magbubuhos, ang naging total niya is 123,348 pesos. Sa ready mix naman tayo, ang total concrete volume niya is 20 cubic meter. I-multiply mo lang ng presyo ng ready mix.
Itong presyo ng ready mix na 5,000, depende to sa location mo. Tumataas ito o minsan bumababa ng konti kung malapit ka lang sa planta. Kaya naging total cost ng ready mix is 100,000. Mag-add ka ngayon ng 15,000 para sa pump prep kasi magrenta ka. At additional labor kasi hindi naman sila mumubuhos, ikaw pa rin. Base sa experience ko, naging 4,200 pesos. Kaya naging grand total mo is 119,200 pesos. Kaya mapapansin mo rito na mas mura pa rin yung ready mix kaysa doon sa mano-mano. Sabi ko nga kanina, depende yan sa laki ng volume na kakailanganin mo. Doon mo malalaman kung saan ka makakatipid. Ang problema lang sa ready mix, meron silang minimum na pwede mong orderin. Halimbawa, makakapag-supply lang sila pag in order mo ay 10 cubic meter. Pag mababa sa 10 cubic meter, halimbawa 6 cubic meter lang, hindi sila magsusupply sa'yo kasi lugi nga sila. Pangalawang problema dyan, syempre yung location. Nagkataon na yung location ng patatayo mong bahay ay walang madadaanan para sa truck mixer, hindi sila magsusupply. At isa pa, kung walang pwesto para sa concrete pump, hindi rin sila magsusupply. So yun lang ang disadvantage sa ready mix. Pero kung quality wise, strength wise, maganda yung ready mix. Sunod naman na gagawin nyo sa Pilipinas, lalong-lalo sa mga residential, nauuna muna yung superstructure, uhuli ng buhusan yung slab on grade. Hindi kagaya sa ibang bansa, nauuna muna yung slab on grade bago na yung superstructure. Pag nasa slab on grade ka na, magbubuhos ka ng slab, ang gagamitin yung equipment muna dyan is yung compactor. Siguraduhin nyo na nakakompact na maayos yung lupa. Kasi pag hindi nakakompact ng maayos yung lupa, gagalaw yung slab mo, yung slab on grade, at yun pa yung magiging dahilan at matutuklap yung tiles mo at magkakaroon kayo ng crack. Ngayon, kung gusto mo talaga na mag-business kayo ng pangungontrata, bumili kayo ng kahit second hand lang na ELF na truck. Ang kagandahan kasi na may sarili kayong ELF na truck, minsan may mga urgent na materyales na kailangan mong bilhin o nagkataon yung nagsusupply sa'yo ng materyales ay lahat ng truck niya ay busy. Yun na yung gagamitin mo agad na para kunin yung materyales. At isa pa, kung malalayo yung mga site, malaking tulong yung may sarili kayong truck. Kung may roof naman ng bahay na pinapagawa mo, ang kailangan mo naman ng mga gamit dyan is yung welding machine at saka yung cut-off machine. Pag nasa plastering na kayo, normal na ginagawa natin sa plastering is yung mano-mano na lang si Mamang Mason. Pero mayroon namang plastering machine sa ibang bansa, ito yung ginagamit nila. Medyo mahal ito. Pinapakita ko lang sa inyo na mabilis din ito, maganda yung quality niya, at kung meron kayong pangpuhunan para dito, maganda kung meron kayo nito. Ngayon kung nasa stage na kayo na magpipintura kayo, ang kakailanganin nyo naman na gamit dito is yung air compressor na may spray gun at saka yung sander para pag nagpipintura kayo ng mga pinto at saka mga cabinet. Ngayon kung magka-cabinet kayo, kakailanganin nyo ng mga gamit dito, yung mga basic lang, yung circular saw, yung planer, at saka yung drill. Pag magta-tiles na kayo, mayroon akong last na tip sa inyo. Bago kayo mag-final touch, siguraduhin nyo muna na na-testing yung lahat ng waterline nyo bago kayo mag-tiles. Kasi kung nagkataon na hinunan nyo yung magta-tiles na kayo, natapos nyo ng tiles, saka kayo magte-testing ng waterline nyo, at nagkataon na may leak, ang mangyayari dyan, tutuklapin nyo na naman yung tiles, magsisinsil na naman kayo, sayang yung materials, sayang yung labor, mababawasan din yung quality of work mo. Then yung last part ay yung tiling. Ang kakailanganin mo namang gamit dito ay tile cutter at saka grinder. Ngayon ito nakikita nyo sa screen ko, ito yung mga basic, no, nabanggit ko kanina ng mga equipment na kakailanganin mo pag magpapagawa ka ng bahay. May mga presyo siya sa bawat equipment para mayroon kayong idea. Kung makikita nyo dyan, nakalagay dyan basic equipment kung magkano yung cost niya. Kung halimbawa nagbabalak na kayo maging kontrata, ang nagiging starting niya na puhunan ay nandiyan dyan is 340,150 pesos. Yung truck naman is optional. Kung gusto nyong bumili ng truck, bili na lang kayo ng second hand para medyo mababa. Pero kung basic lang na equipment na kakailanganin mo, ito nga yung presyo niya 340,000 plus. So ang grand total niya kasama yung truck, kung i-consider natin yung truck, is 704,150 pesos. So yan, mayroon kayong idea kung gusto nyo mangontrata para mayroon kayong idea kung magkano kailangan yung budget. So hanggang dyan na lang mga kainyero, at maraming salamat sa pagbisita. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel. Tsaka pahit na lang din nung notification bell below sa baba para ma-notify kayo pag may bagong upload next time. Ang laking tulong kasi nung bell na yan,
kahit nag-subscribe kayo, pag hindi nyo na-hit yung notification bell na yan, hindi kayo manonotify. Hindi nyo namamalayan, mayroon na pala akong na-upload na vlog, dahil hindi nga kayo na-notify, na-miss nyo ngayon yung information na ibibigay ko sa inyo. Kung ngayon, kung ayaw nyo mag-subscribe sa channel ko, okay lang, lagi kong sinasabi, maliban sa hindi nyo ako makikita, mamimiss nyo lang yung information na ibibigay ko sa inyo. So, paano mga kainyo? Till next time, bye!